وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga luksami, mga pagaryami, kapapantagan na magpagilay si Saryang iyang pamana masa pumangnin tanu si ko Allah matatapra kanu so kapipia ginawa nagubalasang kanu Allah sa madakil amapya sagyang gaya katatabuyo si sagyang gaya dunya agyang gaya imbagay tanu panguyat na panguyat ya si ko mga ginawa tanu so Nabi sallallahu alaihi wasallam na isa ang yalwinian si ko mga sahaban yan nagyang utak ya teruan yan sa akfiru min dhikri hadhimil amdad yung kutwa ay manan yan napakandaklan nyo so di ka pa na din tadmi si sagyang kai kaketunggus unyawa si kubadan yan nagyang kai katatagutan si sagyang adunya na matagay temporary na di tanu indiray ng suagamatan wakang Islam ay mala na sumanga kangudaan na pagantano siran sa panguyat saan daman ay makapanis sa kaisiran sa makapaganad siran sa ilmo upang mo magiliatan o sa masayman to na isa din na mala mabibinasa na sumanga kangudaan rakatan mo sumangawata ang mga Muslim sumangawata ang mga Muslim ang mga mranaw mga Muslim na sabnar ko subtadiran na tanturan na inindiray no naging gay so Nabi sallallahu alaihi wasallam na so kaya panagipunan niya si ko kiyang gulbakan niya si Iwagama na may nagipun sa kanya si Isaryang o mga kangudaan ayam miyawid si Isaryang kay Agama Islam sabab po andad ni so kangudaan na aya mawid si Iwagama na pakabagar si Iwagama so mga kangudaan na andad din imabaloy siran asiran ibinasa si ko kapaginataw na siran ikabaloy aw pama na pakaantiyor si Sagyang agamatan mo. Subetad tanoy man to na kinanglan amay ng katanwaging di ang mga kangudaan. Mabubaluyaya aw pama na atas tanggungan tano si Sagyang kaya katatagutan si Sagyang kaya dunya. Peter Unabi, lang kanong pagipat. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'yatihi. Langong kanong pagipat na suuman ipagpagipatan yan na imagisoon sa alungan ng Mauri. Na sa katano na sundulun-dulun ng tano na pagampaganayron na ipatan tano so simba tano si Iku Allah. Ikadua na mabaloy tano ang mga tao. Pananabnaran yan, andaman ay maknalyan agyan kay Agama Islam. Tanudan tano ka, ayabuy tugumpya tano si Sagyang kay dunya. Nakasabutan tanu piya-piya agyan kaya Quran kasabutan tanu piya-piya agyan kaya hadis sabdan o Nabi sallallahu alaihi wasallam siko kaya tiruan yanon taraktu fikum syai'ain ini atasamtum bihi falan tadillu ba'di abada ini baga kakarkano su dua syai' dito sa Quran o dito sa hadis ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na upamo ayan yung panamari sa kaswa ni ron sa kinggulalan ni ron na di ka din madadag tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na inupan madadadag subutad tanu sagyang kaya masa kaming dadaray nun tanu agyang kaya Quran agugyang kaya hadis ng Nabi sallallahu alaihi wasallam si sagyang kaya oriyan agyang kaya katirutan na pananaroon ng mga lokstan tigiran man na iya usayman tuwayan na bako din masisino kapagurad-urad sutaw kumarubarabang kilat katanang buwas sa pandi na aya mas sa alaw na sa usapan de ataw at tutandas sa maidan na aya makapagpuntaw ko pangkatan ang magpuro so Allah na pitiro yan faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada sa tawa kabay ayan amin barat mo ayan sukad na niya sa masusuatun so Allah Ta'ala mana ama parulin niya nagyang utarila wallah nagukasusuatu Allah nang galbak sa galbak ang mga pipya na uban yan panakutun so Allah subhanahu wa ta'ala na isa akapakatong galbak tanong sa galbak ang mga pipya na minggulalan tanong so may tumala may sabuta tanong si Quran o si hadis o Nabi sallallahu alaihi wasallam mga loksami mga pagaryami na sasakuya tanong sa kasyapa tanong si Sagyang ilmu si di tanong hindi ka paganada sa mabaloy aming gulalan tanong si Sagyang katatagutan si Sagyang dunya balasang kanulangon wallah sa madakalamapya wa aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.